Dapat na yung harap ng bitis. Ay, sabi. Ba't yung sabi niya? Hindi, papakain mo yung karera. Na. Hindi may. Eh guys, ito po yung September, ngayon po ay September Kaya 18. bro, kaya Yan. So naglalakad uli kami ni Nanay Bining dito sa labas ng bahay niya. Ayan. Guys. Kaya ko sisi nga ulit. Ratuan mo kaya. Sis ka na, puro kalukuhan ko pa. Ma, kailan, lima na eh. Makalimata mo kayo ma, hanggang mo. Napili ako sisi nga Hmm. ulit. Masakal ka. Sisigang ka. Oh, kain ka na eh. Guys. So para lumakas ng konti ang katawan ni Nanay, naglalakad kami. Tara ma. Ulit na lang ako. Saan ka magsalamin? Magsalamin ka pa kanyan. Oo. Sabi niya sabi, hindi matawat mo lamas. Ah, sabi na. Ako na ako makasip eh. Siyempre, titrina ka ma. Swerte ka to na ikaw nga titri, kompleto ka. Anak, alam mo bawas anak eh. Kompleto ba ng anak mo? Na, Kompleto lapan eh. wow. Oh, praise God. Diretso ka nga tao mo. Diretso ka, still body ka. Ayan. Ma, lumamitang kayo ma. Ano eh. Tingnan mo yung mga bato na dinadaan natin ha. Yan. Bisang tama. Saan niya kawarin kang pali? Ah. Ma, saan niya kapali? Hindi. Naman mapali. Kali. Kali banda. Yan eh. Wow, magbaging na mo gen. Mas baging tamo ka rin. Papali kang bagya. Kali ka tsukin balay mo kang nyerkon eh. Dati ba kitang kaya ka? No ka rin ka magtinda. Ha. Kitang kaya na kan mo. No ka rin ka magtinda. Real. Lalakaran mo? Oo. Ay, kung lalakad ka. Puputumik yung buntok mo? Wala namang... Siyempre, itong balong gulang, bababi, ibig yung lang. Sige, lalakad ka. Okay. Bangking tara kayo. Mga katabing gamot. Magkapira ka ma. Ano yung taliri ko? Ay. Ay. Okay ni. Sarayo. Eh, pebok na. Pabukin na po to. Yan. Ay, kaya anak mo. Ito, saan mo? Bili, Len! Pabuklat to yun, pabuklat. Yung gate. Sabi naman, magkakita natin ba? Ali, siyempre. O, tara. Halin niya, halin. Ali, kinin na mo. Halin, magbalik ka. Punta na mo. Magpili na nga. Ano ako pa? Wala makalimatan durot. May pinamat. May panamat sa bobo. Black ito nga. Buto? Ay, tanong. Sige. Sige na. Loob ka. Muna ka pa. Rene! Wow ba? Kailangan. Ano ang mapali? May nyawa yung mapali. Ano ang mapali? Sana masipag yan eh. Hapak. Yan mga... Ah! Matas! Saguli! Ang mamatras na eh. Ano mo? Saguli na eh. Loob kayo pa. Hindi ka punta rebel nila eh. Malili ma. Driver, biasa driver yan. Magaling ang driver yan. Ha? Opo. Lakad dyan. Wala naman kasing pali. Oh. Ano mo mapali, bala mo, kaya mo, kalundin mo, kaya manyaman. Wow! Oh. Pinasabihan diabetes ko. May nala. Manin talaga ma, kaya mo ma-practice ka. Pero nung nakaka-try, isa ko kanya ka. Yan, ikaw may kasipagan mo yan. Wala mo ito nga diba, lalakad lang agad na eh. Wala mo itong pantakakit, lalakad yan eh. Wala yung arthritis.
Buhay ka kasi siyempre, pasalamat natin, lalakad natin. Nakalakay. Nakalakas gaya din. Man lang parang yung nila ko. Wow. Hindi. 12 ka anak naman eh. Ang puwang imakay datang. Mga basuraw. Yan, yung potang alas 10, bawal ang kanyan. Adwa tayo ng durot ko yan, tara. Adwa ng durot. Karin. Yan. Sorry. Mabus dito. Oh, tumba ka pa kanya na, ano? Sino nga ako mapagyan ako yun ng danom. Isang Buko? buko. Itong abasong buko. Binulang ka buka ba? Buko. Mga kasi. Ipalasosok. Tama ka yan. Magpigil ka warin. Kaya nga tangin ng mga panulo. Okay, wow. Ang pong pipigil mini. Tago yun naman. Tanong mo, mali ang ganun naman mo. Ay naka mag-shop Hindi lang ko naman eh. Oh. Ay naka pa magkain danong kari. Danong maligam-gam mo. Pumbuko. Magbuko ka ba rin? Ubus niyo ang bilin. Sa mento. Sa simento. Bilin, pakibuksan! Buksan mo. Nakamukla niya. Bala. Ako na niya. Thank you. Kaya pa, okay pa, na muna. Lagi mo ito. Pasanang kepa ini. Adwa bang dulot ka niyan, anong? Ay. Alam ko ano pindiabetes ko eh. Hindi mo yan, nakanya ito pandurot. Ito nga kanyan, tsaka na o. Tsaka na ulit. Ay may. Alina, dyan na ako na yung lambot ko. Tsaka na lambot. Pipa kahit Jesus nga name, po. yan. Nakaratang kasakit. Tsaka ka na rin mo. Ang ganito na mamirapal ba? O, iba iyak dodo ko. O siyempre nalokpig ba ito? Malawot may lawan, malawot. Ito malawot may lawan. Yan. Yan. O, kaya naman pangin. Kapres ko pa. Thank you Lord. Yan. May gagad-gad ma. Ba, matatabad ka. Kaya dala. Okay, nakalali. Kaya dala yung Kapay sinya. na ka pa. Ayan, tara. Diyan may kasi nilakad nandiyan. Nalayan ang tayo siya ma. Ito mark stock namin kayo. Kaya sa kuli gagaling na po. Kaya kasi ating ang samot ha. Arthritis. Kaya pipa-practice na ka bakit ang arthritis mo. Ay mga libag. Nga mga bawal na eh. Kaya ka din. Yan. Sagsad ka. Wala nung nada naman. Salita mo, parang mo. Oo. Ano ba? Lakas ka pa. Nakakatuwa lagi na. Ako siya na. In-excel ka. Mangis nawa ka. Ito namang lakad ka niyan. Ay, ko talagang malagatang masakit ko. Huwag na pagdal ko. Dali po. Kasi mapatsyatsuka mo. Kaya pag-practice da ka, sikang karistasya. Kasi nung matsuka mo bali, matutod ka mga kakera ka rin. Kaya tangang ngayak pa may sakit. Kaya mo papagal. Tapin. Siyempre, ikata mo kasi, matuwa na ka, kaya pinapasalamat ka, mas ka pa, makalakad, bakit ka mga niyan. Dengan luwa po yun, makalakad. Wala yung kaputol mo. Pila yung kaputol mo. Nalakad yung wali gandalan. Haluin eh. 89. Wali na lalakad gandalan. Kaya kayo, makawin siya. Hindi kita makanta. Wali ka masalamat ka nga pong ginawa. Maski pa paano eh. Bagya. Lalakad. Alam mo lalakad kayo, wala yung lumakad. Itakin, pasalamat ka. Wala na nga po. Ampong Ella magkasal ka, patse mimimi ka. O, hindi ka lang tilo ganyan. Dati, aliwari. Pasananda ka pa. Ngayon eh, may improve kang bagya-bagya. Kung malakaw mo kanina, lalakad na ka talaga eh. Sabi, susupong naman eh. Sasakit siya po. Sabi ko kaya ka. Dangaliwa kasing gagaling. Wala may taga, ginaling eh.
Kasi po, ayaw arthritis. Yun, kakana-gana Kaya yun. ko mga remitis ko yan. Kaya Wow. sa amin ako na rin arthritis ko. Sabi na ko yan. Wala ko tayo timbukan nito. Ha? Yan yung minako arthritis kaya ka. Mga pili. Kasi po yan talaga, pagpagalame yan eh. Na? Ito rin, bagkit ko yan eh. Nila ko na ang bag. Meron ko na din bagya. Dati, kipinakin dati yan. Nung aga na kami tumumuna ako pa, tsaka, kagat, kaya ka. Pero ngayon, lalakad akong bagya-bagya. O tara, may itong pa. Gas na mo. Kaya kung nakarakali naman pa. Lapin. Siguro makin. Eh? Lapin mo. Pa-check up ka ba yun? Ha? Pa-check up? May patirap na ako. Ah, Pero nakapatirap pa tayo, hindi nandaan din ang panulo. siyempre. Dalagdagan doon ang panulo. O tara ba? Plus. Kaya malukulo. Puta na ng lo, kayong kalit, yung kilo. Puna na naman. Ligmamangin kayo. Maputa, terapita ka pa. Yan ang takamburin kayo. Madiretso katawan. Okay, ready, go. Ganito na dumanta. Magkaya ni ma. O, nanong, Talalurol ganda. may itong nandurot. Nanambuno rin bilis ko eh. Hindi may, ha? Halika sa talagang nasakit na eh. Bagya-bagya mo naman, bala mamasyal mo. Ay, napres ko ma. Ha? Napres ko, lalaking kilwal ni ma. Ha? Dala, kaya simento. Simento ko magkamakabilis kalibakat sa simento. Bagay mo naman yung mamirapal kasi nung mamirapal ka talaga may akwa yung lakad mo. Walang tama yung lakad mo kanina eh. Oh. Wala kalalim. Yung lakad mo ba, kalalim mo. Yung mamirapal. Mapraktis na ka muna mo tayo arthritis mo kaya kasi yung arthritis mo buri na yun lumakad yung mga sakit yan kaya mamang bawal dati mamang mong titag ngayon alina very good Pakanta na ako mga burger. yamo rin to Diyos ko yamo rin to Pagdala na ako sa ikaw. Diyos ko yamo rin tamo Nama, yamo rin. Nakalutan naman, kiluan. Orto dumalo. Kung rin pa, may tanong, mapanawa ka pa ka rin? Patatapa ka. Ito na. Yapin. May palakad na rin. Masa ilalim bilis. Magpanawa ka pa ka rin pa. Tara. Pamalit, tinalo ka. Nalito pa siya jacket ang pala. Paukyat. Karin na mo. Opo, ta sige. Ulo ka pa ka rin. Kasi yan. Alanganin ka. Potay mo kapal ka. Pagto nang. Gawa tayo nito ma. Ay! Hindi, pasikan naman. Tutumas kita rin bilis ko. Hapin. Kahit anong luto ka rin. Magpanawa ka pa mga 5 minutes ka tsaka na nakaloob. Spark of motivation pa niya. guys. Na akong napapamasakit na eh. Tingang penang bawal. Itang burger. Mapinyamin sipang. Tabalo kaya ka. Nanong. Ako. At may sa itong bitis ko ako mga nalo. Mga penang burger. May itong mga. Netong kong bitis na sakit. Mas kayo nito. Dengan Narabutan to klira, mapapakliyo. dengan arthritis ma. Patsimeng kang bawal. Sasa ilapo. Grabe. Mas kabuntok eh. Namaste. Manyaman yung. Dapat, yung kanan mo mo. Tinapi, huli. Masali sa'yo nakalala. Alam mo, may nga kang bawal. Sakit siya po talaga. Diba ano ka rin pa, nanda ako eh. Oh, hindi mo sabihin kanila. Bawal kaya ito. Bagong bawal pa ako. Guys, so tapos na yung aming walking therapy. Even doon na nahirapan si nanay sa arthritis niya. Yan, nagreklamo siya. So, i-close ko na to. So again, ngayon po ay September 18. So ito po yung aking walking therapy. Then after this, mamassage ko siya and digital therapy. Veterinary po yung ginagawa ko na po yan. So i-vlog ko lang po yung paglalakad namin para
Nagkaroon po ng idea sa kanyang diabetes. So, ibinto na po siya kasi nga po mayroong arthritis na naman. Hindi pong arthritis, kaya medyo nahirapan sa maglakad. Okay? Hanggang sa muli po, ito po si Budero Mangkepeng. Tandaan niyo po, habang may buhay, may pag-asa. At kasama natin ang Panginoon Diyos. God bless po to all of you guys. And shout out sa lahat ng mga Yumul Gomez dito po sa Maluyos, Bicol, Mabalacat, Pampanga. Ayan.